Ah, swerte. Baka po. Wait lang po. Nakita niya eh. Ah, Pakiulit lang po. Sige po, pakiulit po. Pwede po bang pagkita nyo rin po sa camera? Okay lang po ba? Salamat oh, thank you, thank you. Okay na po. Pwede po. Sige, pagkita nyo kay... Kayo po, nakita nyo na po ba lahat? Pagkita mo kila Ate Ben. Dito ko. Sa gitna. So I want to take off your card. Isipin nyo po yung card nyo. Okay lang po ba? Hindi po. So ito po yung card niya. Tama? Tama po. Mali po, talaga? Ay, ganito. Okay, ano lang po. Hand sandwich po. Hand sandwich lang po. Pag-ibig lang. Okay, gusto ko kung gawin nyo ngayon. Tandaan nyo lang. Yan yung card niya, di ba? Yung 5 na puso yan. Day 6 yung lalabas sa akin. Oh, di ba?